Dari si kuya. Ay, laki. Yan kuya, oh. Original. Ay, parehas nung. Ay. Panalo. Isang gandol, isang ano. Mayroon pa isang bakal, oh. Lalaki oh. Pagsisi Choy. Wala. A few moments later. Yun, dito na tayo mga kachoy ulit. Yun, oh. Doon ako mga kachoy kahapon, oh. Doon sa may gilid na yan. Yun mga kachoy. Hintayin natin mga kachoy si Leo. Kasi bibigyan natin siya ng fishing rod. Samahan nyo ulit ako dito mga kachoy. Thank you sa inyo mga kachoy sa walang sawang pag-support sa channel natin. So yung kung di pa kayo sa channel ko nakaka-subscribe, pa-subscribe naman mga kachoy. Sa mga napapadaan sa channel ko, mag-comment lang kayo kachoy. I-shoutout ko kayo kahit di na kayo mag-subscribe. Hindi pa, mas maganda pag mag-subscribe na rin kayo siyempre para tropa-tropa tayo, di ba? Yun. Good morning sa inyo mga kachoy. Sige mga kachoy, kaya na tayo. Sit up na tayo ron. Baba tayo ron. Bigay na natin yung bigay natin yung fishing rod mga kachoy. Ayan, oh. Thank you, kuya. Ayan. Magamit mo pa yan kahit medyo luma-luma na. Dito kami mga kachoy. Ganda ng pisto namin mga kachoy. Yun, oh. Original. Dito kami ni kuya. Siya naman nag-floater. Dalag. Tapay na ako dito. Paano to? Uy! Mulukso. Wala na naman yun. Ay! Kanduli. Ay, ito meron. Na-videoan pala kita. Guys, uli dito. Meron nyo guys, nakakuha. Yun. Yan, malaki-laki to. Uy. Oh, grabe, ang wagas naman makaila to. Yun. Wala ka sumila mga toy. Nalingat-lingat lang mga toy, meron na naman. Grabe. Hindi ko pala na video. Mga katoy, oh. Yan ang mga ganun ako yun. Sana yan na yung katulad sa akin, oh. Yun ang akin. Umalis pa kasi ko kanina kasi dito, sana malamang meron akong ano dyan, parte. Wala na naman yun. Ay, kanduli. Ay, may kanduli na pala dito mga kasoy. Kayari si kuya. Ay, laki. Yan kuya, oh. Original.
Ay, parehas no. Ay, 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 ay! Diyos ko Lord! Ay, Diyos ko! Natanggal na kuya. Buti na lang nasa kawa na. Ay, sana all. Parehas tayo ay nakuha eh. Ah, mas malapad yun sa'yo. Nakakuha naman siya. Malaki. Pla sa papalakin ko lang daw. Oh guys, to guys, walang camera trick to guys ha. Walang daya. Nagmamakaawa ko. Yan. Ang hirap mga kasi mag ano eh. Mag video ng ano, yan katulad kanyan. Yan mga katsoy, yung isa ko lubog doon yung fishing ano, reel ko. Ay. Ba yan, di nakana pala. Sayang. Yun. Yari. Oh. Lo. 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 Niyok. Lalaki. Ang laki. Grabe oh. Lo. Muntik na naman makawala. Ang laki na no. Konting ano lang siya eh. Konting pitik lang. Tinira ko na, bigat angat. Yun, nuwi na mga katoy, nakarami na naman. Yo. Doon kami na namingwito. Doon sa may putas na yan. Yan. Shoutout sa may-ari ng bangka. At saka shoutout na rin kay ano, pare Permic ulit. Sinagbigay sa akin ng ano, collar. Yun, mukhang sinisure tong collar mo, pare Permic. Pupunuin na naman siya. Shoutout, mukhang swerte ah. Yung mga katoy, yun. Ang ganda mga katoy. Sama ko si ano, Panalo TV. Yun. Subscribe naman mga idol natin diyan. Mga katsoy natin. Support local anglers. Yun. Panalo TV. Panalo TV. Rodjoy. Rodjoy, siyempre naman, wag niyo kalimutan Rodjoy Fishing. Yun. Shoutout sa mga binangunan anglers Pasig. Yun. Sumilang tsaka Okay. Palangoy. Yun, nakarami kami mga katsoy. Yun, thank you. Yun.